You know, hello guys. It's been a long time since yung huli kong upload. Medyo na busy lang. This time, my first video ngayong taon na to is Gunpla. Sa mga hindi familiar sa Gunpla is ito yung hobby na kung saan bubuo ka ng Gundam. Imbis na binili mo na lang siya ng buo, papahirapan mo pa yung sarili mo. Bubuuin mo siya. Since beginner ako dito, dapat ang binili ko lang muna is yung tinatawag nilang SD, Special Deforming, yung mga malilit na Gundam lang. Pero since makulit tayo, dumiretso na tayo sa high grade. So may special audience tayo ngayon, si Sanggohang tsaka si Trunks. Yan, sila ang ating panauhin ngayong araw na to. So tabi muna kayo dito. Yan. Ang mga tools natin is, ang tawag dito, design knife. This one, binili ko lang to doon. Itong logo na to, it means pang beginner yan. And some tweezer. Siyempre, ang pinakamalaki nating, ang tawag dito, cutting mat. Yan, wala akong makita ng medyo malaki dito. Siyempre, wag natin kakalimutan ang kape. So, let's start. Yan, mga iba-ibang pose. And this is it. Wow! Para akong gagawa ng aparador nito Actually, hindi ko talaga alam kung saan magsisimula dito sa gagawin kong to. Pero since ito yung number 1, malamang sa torso tayo mag-start. Kakabit na natin ulo. Tama ba? Kaya kabit na ba? Pang! Huhuhuhuhu!
Pang! Puting na, 30 minutes. So, yung kabilang kamay naman. Tunun tun tunun tun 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 tun. Kumpitan natin paan yan. Pang! Wala pa pala dito. Next na lang yan. Tudun tun tunun tun tun. Okay. Yun, natapos na rin. Ganda siya actually Ito yung mga baril niya. May kasama siyang bazooka and the shield. Machine gun, I suppose. So ito yung kanyang laser sword. And this is the professional pose na naisip ko. Mukhang mahihain kasi siya Basta may tayo lang natin yan. So paano guys, hanggang dito na lang. Bye bye.